Okay, good morning po. Dahil po birthday ng misis ko si Vicky, ang therapy ko po ngayon ay libre. Okay, wala pong bayad ang aking therapy ngayon. Okay, sasagutin lang pamasahe ko pa uwi. Bakit nagtatagit ng mukha? Para pag hindi nagbigay ng pamasahe, hindi kilala. Wala ka ba yung stand? Tanda, uy! Ay, yung stand. Hindi mo. Walang tagay pa ng mukha. Kumuha ka dito ng bangko, lagay mo naka-stand. May bonnet naman ako dyan. Lagyan mo bonnet. Okay, naka-face mask lang po. Ano po ang problema? Ayan. Ang problema po nito ay yung po mahirap therapy. Yan. Paano ka makikita? Siyempre, ito ang bangagin. Hindi ka na makita eh. Ito po, ang taba oh. Hindi po, nagpapapayat na po yan. Sumpa na po hindi kumakain yan, Skyflex lang. Kaya kung gusto nyo tumaba, Skyflex. Ito po, upper back niya po, medyo kargado ng lamig. Pero, ayun oh. Wow, sarap. Ayan o. Hindi kita yung mukha. Kung ganda naman, malaki pa kita yung mukha. Ayos yung background na. Ayos yung background mo. Hindi ko nga, sorry naman. Sipag po kasi ito eh, kaya medyo talaga namang dahil sa kasipagan, yan o. Ayan. Siyempre, may maraming dito. Yes, no. Okay. Tinumbang mo. Na?
muscle spasm. Oo. Tuloy na yan na. Yan na lang. Yan. Wala. Meron nga, Ting. Mabarado ugat sa hita. Hindi. Yan. Kami yun. Yan, oh. Yan, oh. Yun, oh. Usually, pag barado ugat dito, ang hirap ilakad, masakit. Ayan, oh. Pero manageable naman siya pag okay pa. Pero pag malala na, Ay, apak mo masakit. sino ka? Natatakot? Bakit ano ba yun? Hindi okay lang. Dati po kasi itong sumali sa barangay Miss Miss Barangay. Medyo, kaya yun yung po legs, oh. Ganda, di ba? Dati po yung hugis kandila po yan. Tumaba po. Siyempre po medyo tumaba. Kandila pa rin naman ang hugis, kaya lang yung malalaki na. No? Pero lilit din niya. Ayan po. Oh, yun. Yun. Ano ka na? Oh. Oh, may manas ako. Oh, Yun. may manas ako. Ano lang yan, yung namama ka. Yung gamot ko, papalitan na naman. Yun po ay papanin na po natin para yun po. Ayan po. Lilitan po natin, 4 lang. Yun. Yun o. Sakit pa naman. Yun po. Para kung gusto. Kaya maganda rin po naman ang lalo yung kuryente. Yun po. Malakas po ang kanyang mga ugat, no? Yan, bumuka na po. Mga pag malakas. Yan. Buwasan na. Po. Hindi ko lang po pinakita yung buo kasi guys, ano po yan? Cut po yan, ha? I-slice po. Oh, may konting acidic. Hindi naman masyado, okay lang. Ingat lang sa mga citrus. Dito po, yung ano po, fasciitis, plantar. Plantar fasciitis po yan, masakit pag gigising. Ayan po, oh. Yan, oh. Yan. Yes. Ayan, dito sa gilid. Kasama na dito. Yan. Yan. Ayan, oh. Sarap po. Yan, oh. Tinitiis niya po yan. Malayo lang po kasi ako, nasa Bulacan, sa Tinlupa. Pero kung dito lang ako, halagaan ko po yung mga yan eh. Yan po, oh. Yan po, oh. Ang exercise niya, yung kapato yung kalahati, yun, gaganon. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Para mabatak yung mga ugat na maliliit.
Wala akong nararamdaman. Yung nararamdaman ko, oh. Ha? Dapat naman po ganyan, oh. Bumili ka lang sa tindahan. Dami. Ah, na. Laurel naman eh. Katabi naman nila yung tindahan. Oo. Ayan, oh. Ay, okay. Bilisan ka mo at aalis din may Okay. Finish na po to, yung panghuli. Kaya medyo kailangan talaga ng therapy. hindi na naman bumalik. Okay? Hindi bumukanin mo ulit. Hmm. Hmm. Isa po. Sige po. God bless. Okay. Ayan po, oh.